Mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat. As usual, puno tayo ng mga ICE, Internal Combustion Engine. Puro PMS po tayo ngayon. Yun nga lang, ang PMS po kasi namin, selective. Kung ano po yung naka-schedule na i-PMS namin, yung Preventive Maintenance Service, kung ano lang yung naka-schedule namin, yun lang muna ang gagalawin namin. Kasi nga po, sa sobrang dami ng i-PMS, minsan hindi nakukuha buong maghapon. Ekaramihan karamihan po ng mga customer namin dito talaga mga kapatid, hinihintay nila yung kanilang mga sasakyan. Kaya doon muna kami sa pinaka-importante. Tulad nitong itong uh, abanza na to, ang uh, ginagawa namin dito ngayon ay yung kanyang mga pangilalim. Ayun. Sakit po kasi ng abanza yung umiingay talaga yung kanyang wheel bearing. Halos lahat, karamihan ng mga abanzang nagagawa namin. Pero dahil nga sa may uh, mga may gumagawa ng tao doon, pwede naman na isingit na rin yung change oil. Kaya po idinagdag namin yung change oil. So dito sa ICE engine na to na 1.5 na abanza, magche change oil po tayo. Magpapalit na rin ng oil filter. So ayan po, sa change oil namin, sa PMS namin, change oil, oil filter, magpapalit na rin po nitong air filter kasi madumi na yan, ilang beses na rin nagamit. Magpapalit na tayo niyan. Tapos, i-check iche na rin namin yung kanyang mga spark plugs. Ngayon, ang belt niya, uh, okay pa naman. So, kasama po yan sa aming i-check, iche itong kanyang uh, uh, belt, yung serpentine belt. Mga kapatid, dito po kasi, pag gumawa kami sa makina, dinodouble check na namin yung mga dapat i-double check. Kasi nga po, maaaring baka mamaya sa paggawa namin, sa pag-change oil namin, eh merong uh, iba na palang mga problema doon. So nasasama yon doon sa mga immediate na kailangan naming gawin. Dito sa engine na to ng Avanza, merong isang pyesa rito, yung BBTI valve solenoid. Napaka-delikado nun. Kapag nagagawa kami dito, pwede nga tamaan ng kamay mo yung sakit ng solenoid na yon, ng solenoid valve, at nasisira. At pag nasira yon, wala na. Palit ka na. Pero dahil lang yon sa pagkaka na tinamaan ng kamay. Halimbawa, nagtatanggal siya ng belt. Ito, tignan mo. Ito po yan. Ito yung valve solenoid. So, kung minsan, gawa ka ng gawa dito, eh kasi maliit lang yung, ano yan, eh, yung plastic na nandito eh. So, gawa ka ng gawa, tinamaan ng kamay mo, putol yan. So, pag naputol yan, mag-check engine na yan, hindi na siya tatakbo ng maayos. So, mga kapatid, iyon po yun. Kaya dapat sa uh, talagang kayo, kung halimbawa mag-DIY po kayo, iingatan nyo po itong pyesa na to ayan yung uh, BBTI valve solenoid po na yan. So ito pa mga kapatid, nagkakaproblema din po yung BBTI valve solenoid na yon kapag yung langis nyo ay malapot na malapot na. Kapag talaga'ng halos hindi kayo nag-change uh, oil sa loob ng isang taon. Kasi yung valve solenoid na yon doon dumadaan yung langis para i-distribute niya doon sa BBTI mo, doon sa variable valve timing. Kaya kung ngayon kung magsasarayon dahil sa yung inyong langis ay malapot na nagkakaroon din ng problema yung inyong makina. Hindi gumagana yung kanyang variable bulb timing. Kaya minsan parang nagje-jerk yung inyong sasakyan. Kung minsan po kasi ang napagbibintangan nila yung transmission, lalong-lalo na kapag naka-automatic transmission. Yun po pala, may problema rin yung kanilang uh, bulb timing uh, uh, ano na solenoid na yon Dahil bihiram-bihira pong mag-change soil. O kaya, nababarahan po kasi yung mga butas ng solenoid. Sa isang uh, internal combustion engine or ice na tinatawag natin, uh, itong uh, makin na nato punong-puno ng mga components. unay natin sa radiator, mga kapatid. Sa radiator po, kapag may nakita kayong uh, leak at may nakita kayong tagas ng uh, tubig, halimbawa dito, pasok mo dito, Glenn. Ayan, halimbawa dito, may nakita kayong leak dyan ng tubig or doon naman sa ibang porsyon, kapag pinasok po ng hangin or ng oxygen, ang inyong cooling system, diyan na po magsisimula nakalawangin yung inyong uh, loob ng inyong makina. Kung halimbawa, kung ito ay aluminized, wala kayong problema. Kung aluminized ang uh, block nito. Pero, yung mga pyesa na nandoon sa loob, tulad ng thermostat valve, hindi po aluminum yun. Kinakalawang yun. Kaya po, kung halimbawa, nagkaroon ng leak ang inyong uh, cooling system, may nakita kayong mga tagas-tagas dyan, siguradong papasok ang oxygen, ang hangin. Pagpasok ng hangin, mga kapatid, yun na po ang simula, nakakalawangin na ang inyong mga pyesa sa loob ng cooling system. Lalong-lalo na yung thermostat valve. At kapag kinalawang ang thermostat valve, diyan na rin po magsisimula yung pag-o-overheat or kasi hindi siya magpa-function ng maayos. So, dapat po talagang aware kayo diyan sa mga leak na yan sa inyong cooling system. Dapat wala. Dapat kapag kapiniganyo ang inyong hose, ay matigas tulad dito, pakita mo. Ayan, tulad niyan, no? Matigas. Kang pa po, nandito yung sasakyan na to hanggang ngayon, matigas pa to. So ibig sabihin, may pressure pa rin. So halimbawa, naiparada niyo na sa sasakyan niyo, nasa bahay niyo na. After 3 hours, piniga niyo, lumambot na, may leak po yun, May singaw yun. So wag kayong magtaka kapag kakinalawang ang inyong uh, cooling system. Kahit may kulan po 'yan, kapag ka may leak ang inyong cooling system, kakalawangin po yung mga bagay na nandoon sa loob na kinakalawang. Ito naman po yung ating ABS. Okay. Yung iba po kasi, nagde-drain ng fluid. nagdi diy sila. Dinedrain nila yung fluid. Pinapatulo talaga nila. Kapag ka nagkaroon ng uh, problema itong ABS mo, hindi niya na maibabalik yung mga fluid na i-drain mo papunta doon sa mga linyada. Kasi nga po, ito para ma-bleed mo itong ABS, gagamitan mo pa talaga yan ng scanner. Or meron kami mga kaparaanan diyan, binabacuum namin bawat linya para tulungan yung ABS na mag-produce ng fluid papunta sa linyada. So wag na wag niyo pong gagawin na i-drain niyo ang inyong fluid nang hindi naman kayo naglalagay ng continuous na fluid dito. Kasi magkakaproblema po ang inyong ABS module. Yung iba nakakalusot, yung iba naman nagiging problema na. At kapag ganoon na nangyari, abay, kailangan mo talagang dalhin sa kasa or doon sa mga shops na mayroong nga scanner na kayang mag-bleed nitong mga module na tulad nitong ABS na to. So sa DIY, pagating sa preno, dapat medyo maingat po kayo kapag ka kayo ay may ABS. Ito pa mga kapatid, uh, sa aircon naman. Halimbawa, uh, may mga case po kasi na minsan, dalawang buwan, tatlong buwan, nagpapacharge siya ng preon, sumisingo yung preon niya. Hindi naman nila makita doon sa evaporator, hindi nila makita doon kung saan linya man yan, kung saan sumisingaw. So minsan nakakalimutan ng mga aircon technician na pwedeng sumingaw dito sa bulb. Hindi mo kagad mapapansin kapag nilagyan mo ng tubig, hindi mo kagad mapapansin na sumisingaw siya. Kasi nga, mahinang mahina yung singaw niya. Pero kapag ka umaandar na, lalong lalo na kapag tumataas yung pressure sa loob ng linya uh, linyada nitong low side sa kanong high side, doon na siya nagkakaroon ng singaw. So ito mga kapatid, pwedeng sumingaw siya rito. Pwedeng sumingaw sa dyan. Pati doon sa high side. Ito yung low side at nandoon naman yung high side. So ito, pang DIY lang. Para ma-check nyo lang kung bakit sumisingaw ang inyong priyon. Kasi hindi po normal sa isang sasakyan na tulad nito mga modelong sasakyan na to na nagbabawas kayo ng priyon. Sigurado, kung wala siyang leak dito, may leak siya doon sa mga ibang mga fittings ba dyan sa loob ng inyong air conditioning system lalong-lalo lalo na doon sa uh, evaporator. Minsan naman dito rin sa condenser. So ayan mga kapatid, pupuntahan naman natin itong nga uh, power steering. So itong unit na to hindi pa to gumamit ng electric power steering or EPS. Yung EPS may sarili siyang motor, hindi niya kailangan itong pump. Ito kasi yung power steering pump. Yan. So ibig sabihin, habang umaandar ang makina mo, umaandar din yung pump nito, kaya magaan ang iyong uh, manibela. Kung nagkakaroon ng problema, biglang bumigat ang manibela mo, yung pala naputol yung belt mo. So dapat patayin mo kagad makina mo, check mo na bakit biglang bumigat ang manibela mo. Yung pala naputol ang belt. Yung serpentine belt na po kasi to, Isang belt lang para sa lahat. Okay? <clears throat> so kapag ka biglang bumigat ang manibela mo, naputol yung belt, sabay na rin kasi doon na hihinto na rin yung inyong uh, pagkakarga ng inyong alternator. At hihinto na rin yung lamig ng inyong aircon. Pero yung makina nyo, umaandar pa rin yun. So ang magiging problema noon, pag hindi nyo pinansin yun, pwede kayong mag-overheat. Kasi walang magpapaikot ng inyong water pump. So ganun po yon. Pero sigurado naman na ka bumitaw ang belt nyo, mapapansin nyo yan. Huwag lang talagang hindi nyo papansinin. Kasi po, bibigat ang inyong manibela. Yung sandaling panahon na hindi mo siya papansinin, i-ignore mo, malaking damage ang ibibigay sa inyong sasakyan. Kung paliko kayo, hindi nyo yung basta-basta mapipihit dahil nga mabigat. So, yun po ang problema kapag bumigay ang inyong uh, serpentine belt. Pero, meron naman pagkakataon, buo ang inyong serpentine belt ang bumigay naman yung inyong main pulley. Humiwalay sa doon sa pagkakabulkanize ng rubber doon sa, bigi, sa pagitan ng puli at doon sa mismong uh, uh, bakal na nakakabit doon sa inyong uh, crankshaft. May ganun din pong pagkakataon. Same lang ang mararamdaman nyo, same lang din ang magiging symptoms doon sa mga sinabi ko kanina. Itong engine po ng Toyota na to ay uh, timing chain ang gamit. So yung timing chain, iingay lang yan. Iingay ng iingay kapag naluma na. At pwedeng mawala po siya sa timing pagdating ng panahon. Parang katulad nung kay sir. Yan. Okay, sir. Sir, di ba nawala sa timing? Nagkaroon na ng problema. So, yun po. Umingay ng umingay, nawala sa timing yung kanyang timing chain. Nung araw po kasi, yung mga Toyota engine or yung mga, mga makina na naka-timing chain na hindi naman naka-computer, iingay lang nang iingay yan. Papalya lang yan pero aandar pa rin. Yung po kasing nabara ni sir, umingay, pumalya, tapos wala nang minor kasi nga nawala na sa timing yung kanyang crankshaft uh, at yung kanyang camshaft. So doon po nagka problema kasi na worn out na yung kanyang timing chain. Yan. So mga kapatid, sa isang internal combustion engine, napakaraming pyesa kapag ka nasisira. Tulad ngayon, uh, meron kaming isang client dito, ang problema niya lang, gasket. At dahil sa Nissan nga, yung kanyang sasakyan, yun nga yung kay Sir uh, Go, eh ang problema, walang makuha. Kaya kanina pa kami nagsosource out ng pyesa. Yan ang problema sa mga ganitong klaseng sasakyan. Libo, kung tutuusin, ang pyesa niya. Sa sobrang dami ng mga pyesa na yan, libo. Minsan, ang hirap-hirap niyang hanapin ang sira. Yan, meron ang internal combustion engine. So, sisimulan mo sa starter, alternator, aircon compressor, air filter, air cleaner, lahat yan, ang dami, radiator. So, yung mga bagay na yan, mga kapatid, wala sa electric vehicle. Pero mamaya ako babalikan yon. Puntahan muna natin yung iba. O, oh, UP-UP yan eh, kasi pinalitan na dati yan ng bearing. Siguro isinangkalan nila sa presser. Di ba? So ngayon, ibalik mo sa tamang forma. Sumasabit eh. Baka iyan yung maingay na inireklamo, sumasabit. Kasi po mga kapatid, dinala tong uh, abansa sa amin, ang talagang problema nito, maingay yung kanyang uh, wheel bearing dito sa likod. Pero nang buksan namin, yun nga, damaged na yung kanyang wheel bearing. Kasama pa doon, yung uh, plate cover ng drum, eh talagang bengkong-bengkong. Kasi nga siguro, yung unang gumawa nito, tinatanggal nila yung uh, wheel bearing. Hindi nila matanggal, wala silang preser. So dinala na po dito sa amin. Napakaingay po talaga. So ngayon, ibinabalik na ni Al, sabi ko ayusin yung cover plate na yon kung saan doon nakakabit yung mismo mekanismo ng brake. Dapat maayos yon para hindi sasayad pag umikot yung ating brake drum. Ah, maingay, no, June? Ngayon, ang nakita mong problema, ano? Yung bushing niya po sa lower arm, sir, sir punit na po. Lower arm bushing, punit na, sira na. At talagang iingay yan. Pero tingnan nyo mga kapatid, yung makina nung Avanza na yon sa yung Bios na to, tignan natin kung meron silang similarities. Tignan nyo po mga kapatid. Ayan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo mga kapatid. Kapag po ang inyong cooling system ay nagkaroon ng leak, sigurado po kakalawangin ang loob ng inyong uh, cooling system. Tignan nyo po ito, mga kapatid. lapit mo dito, Glenn. Ayan. Kita ba yung kalawang? Ayan. May kalawang na yan, o. Oh. Ayan. Tapos pipigain ko to, O, oh, ang lambot, o. Oh. Pansin nyo po. Ang lambot. Kasi ito talaga singaw. Singaw ang uh, cooling system nito. May pressure yan. Dapat hindi siya sisingaw. So, pwedeng sira ang kanyang uh, radiator cap. O, oh, tignan nyo naman, o. Oh. Ayan na po yung mga dumi. Talagang sumisingaw na siya. Hindi na po siya lapat. So ito, ire-recommend po natin to na palitan niya ito. Kasi kung hindi po, magpapatuloy lang na pinapasok ng hangin to, nagkakahangin yung linyada ng tubig, ng kulan, at yun nga po, kakalawangin na po ng tuluyan yung kanya nga system. Ito, oh, sira na nga, eh. wala na ngayon nandito sa gitna. Eh. So, hindi po pwedeng ganito, magkakaproblema ang inyong cooling system. Masisira, pati makina nyo, mag-overheat yan. Yung sinasabi ko sa inyo na BBTI sense, valve uh, timing, uh, solenoid valve, eto, eto yung sa kanya. Ayan, no? Oh. Yung BBTI, dumunting na sa kabila. Ayan. O. Oh. Okay. Ngayon, medyo napabayaan tong BIOS na to. Talagang, uh, pati yung mga belt niya, parang talagang kailangan na rin palitan. So, sabi ko nga po sa inyo, mga kapatid, yung PMS namin, hindi namin kayang gawin nang sabay-sabay lahat yung sobrang dami na inire-request ng customer. Kaya po minsan talaga nagtatagal sa amin ng isa, tatlo, hanggang isang linggo pa nga po kapag hindi available ang pyesa. So dito, may iiwan talaga sa amin to Pagkatapos ng kanyang under chassis, may iiwan na sa amin tong unit kasi marami pa kami nga ayusin. Ibababa namin ang radiator nito ito kakalasin namin to para makita namin yung ibang pwedeng pag-pagmulan uh, ng leak. Oh uh, mga kapatid, ito naman ang ating uh, forever favorite. Favorite. Uh, forever favorite na crosswind. Itong crosswind na to uh, nanawa na sa kapapagawa, yung may-ari nito dahil kahit na baguhin niya lahat ang kanyang uh, ball joint, tie rod, uh, pati yung kanyang center link, baguhin niya na lahat. Nagpalit na rin siya ng gearbox, may wego pa rin. Kasi nga po, yun talaga yung design ng steering system nito. So, para mawala ang wego, ito po, nagpa-convert na po siya ng rack and pinion. So, tingnan niyo po mga kapatid, silipin natin ng konti. So, ayan po, nakaredy na yung rack and pinion niya. Imamount na lang po namin yung mga bracket. Ayan. So, habang kami ay nagmamount nitong rack and pinion, siyempre, yung uh, defective muna na rock and pinion ang aming isinusukat kasi madudumihan agad yung bago. So itong uh, crosswind na to, paglabas dito sa amin ito, siguro by Saturday naka-rock and pinion na po ito. Okay, mga kapatid, ang dami nating tinalakay tungkol sa internal combustion engine, kasama na 'tong diesel na to. Pero mga kapatid, alam nyo po ba, kapag nag-electric vehicle na kayo, wala ng alternator. Wala nang starter. Wala nang uh, hydraulic rack and pinion kasi electric na. Wala na rin yung air cleaner. Wala na rin yung uh, pag oil mo, engine oil. Wala na yon. Wala na yung mga sinasabi ko sa inyong mga solenoid-solenoid na yan. Ang daming mawawala, mga kapatid. Talagang halos kapag ka nasira ang iyong uh, electric vehicle, doon ka nalang magkoconcentrate doon sa pinaka-electric motor niya. So, sa EV wala na yan. Itong baterya na to, wala na rin to kasi ang dami mong baterya ang nandoon sa likod. So, ang daming mawawala, ang daming matitipid kapag ka nasisira. Wala nang belt, wala nang puli. Napakalaking tipid kapag ka pumunta na po sa electric vehicle. Ang konsumo mo, 0.20 kilowatt hour per kilometer. Tumatakbo ka ng 30 kilometers every day. Ang gasus mo lang around 60 pesos something. Every day yun. Kung ang takbo mo, uh, opisina, bahay, opisina, bahay, 30 kilometers, 60 pesos lang ang konsumo mo. At pwede pang bumaba yun. Dahil nagkakaroon ka ng regeneration, nagje-generate ng uh, power or energy yung motor mo kapag ka ginagamit mo yung regenerative braking system. Nakakatipid ka pa. O sige, pwedeng wag mo nang tipirin yun. Pwedeng yung karga na yon nagagamit mo sa aircon nagagamit mo sa EPS mo, nagagamit mo sa electronics mo sa loob ng iyong sasakyan. Ang maganda doon, may nare-regenerate ka. Hindi ka tulad, nung ganito mga ICE engine, wala pong ganun. No? Internal combustion engine, walang ganun. Kapag ka nag ka, umaandar pa rin ang inyong makina sa ICE. Kapag ka naka-standby ka. Sa, uh, sa EV, kapag ka naka-standby ka, totally, patay yung motor mo. Okay? So, nakakatipid ka talaga. Hindi rin gumagana, yung konsumo ng inyong uh, kilowatt hour or energy na kinukonsumo ng motor kasi nga nakapatay siya. Ngayon, paano siya tumatakbo? Kung naglalaro ka ng RC, remote control na mga sasakyan, pagpindot mo ng button para tumakbo siya, takbo agad na gano'n. Gano'n din ang EV. Yun nga lang, yung EV, meron siyang accelerator pedal na i-regulate -re niya from slow, no, from zero, pataas. Pataas ang iyong RPM. Meron akong tatawagin dito na ito, bibigyan tayo ng konting ano, mga kapatid. Tatanungin natin siya kung ano ang plano niya sa mga darating na panahon, kung aabutin pa namin. Ano yan? Ano yan naman niya? Chip, kapag ka nakarating na tayo sa electric vehicle, oh. ano yung mga mawawala doon sa conventional na internal combustion engine? Ano yung, kasi motor na lang sa electric vehicle eh. Marami ano na. yung maiiwan? Ano yung mawawala? Eh, yung transmission, pwedeng maiwan. Pero yung makina, buong makina, mawawala. Bandal yun. Oo. Oh, wala na talaga yun. Wala na rin radiator? Wala na. Ano, ano pa? Ano pa yung iba? Wala na rin tambucho. <laughs> wala na rin tambucho? Ano pa yung ha? ibang mawawala? Halos buong makina, wala na. Wala yun. Oo. Oh, wala yung yun. ano, yung, uh, yung aircon kasi iba na yun, no? Ay, oh. aircon meron pero ibang style. Ibang style ah. yun. Kasi... De-motor na rin yun. Oo, oh, tsaka alam ko napaka-importante niya dahil kailangan niya magbigay ng lamig doon sa mga baterye. Oo, oh, oo. Oh. Tsaka hindi papayag yung consumer na wala silang aircon. Wala silang aircon. <laughs> hindi papayag. Eh, cheap. Kasi maraming nagsasabi, malakas sa kuryente yan. Oh, hindi improve na 'yon. Kuha na 'yon. Oh, kuha na 'yon. Oh, kasama na 'yon sa mga inimprove. Ngayon, ikaw ikaw naman ang pinaka may edad dito. Oh. Ikaw pinaka may edad. Syempre, <laughs> sa experience mo chips, experience mo. Oo. Oh. Although hindi pa tayo nakaka-assemble ng electric oh. vehicle. Pero hmm. meron na tayong nat na ano dito, nagawa dito, Mara, may, may mga na, test oh. na kami pang ilalim no? Mara, oh. uh, mga hybrid, may mga ginawa na kami, mga simpleng uh, preno, mga ganyan. Oh, oh. Oh. Ngayon, ito chip ano ang pinakamadaling i-maintain yung uh, ice na uh, internal combustion engine pinakamadali at pinakamura ano or yung electric vehicle yung electric kasi parang computer lang eh pag nasira palit ka ng palit nang buo Halos hindi mo na i -re repair eh uh -huh. Uh -huh. palit lang ng palit 'yung ng piyesa parang computer halimbawa eh. nasiray motherboard oh, palit nang buo eh yung mga old model kasi tatastas yung pa, himahimayin yung pa, palitan mo yung diode, palitan hmm. mo yung... Sensor. Ngayon, hindi na, palit na ng palit. Palit lang, sabi nga nung nakausap natin, para ka lang doon nagko-computer ng Windows sa 2000. Oo, oh, ganun lang, para ka lang nag ng Oo. Windows. <laughs> Windows. Halimbawa, nasira yung, mother, yung uh, video card, Oh, palitan video palit ka card. ng video card. Oh, wala na. Yun. Alibaba, mabagal yung video ka, yung kanyang memory. Oh, palitan mo. Oh, palit ka rin palitan ng memory. Memory yung... mas matas. Oh, oh. Gusto mo mabilis kanyang yung na. sasakyan mo, palit ka rin ng battery. Palit ka ng battery. So oh. lumalabas ba doon mas murang i-maintain ng electric? din niya sa ano, sa magiging lalabas na presyo. Hmm. Yung presyo na galing doon sa manufacturer nasa kanilang pag-asa natin kung mabababa magde o magiging mataas ang mga gu. Halimbawa ganito kasi merong uh, BYD na 1.7 million. Entry level na 'yon. Electric oh. vehicle 'yon. Itatapat mo ngayon, sabihin na natin, itapat natin dito kay Camry. Oh. Toyota Camry. Oh. Siyempre si Camry mataas na. Si electric vehicle kasi nabili mo na 1.7 million, medyo na luma na rin ng limang taon. Oh ano ang mas mamura ang maintenance? Kasi si Camry, mag, may change oil pa rin yan. Si electric uh, vehicle, walang, wala. Walang, may, walang change oil. So, sa tingin mo, sinong mas, mas may murang maintenance? Ba, ba mas mura pa yung, yung kukunti gagawin mo doon sa electric eh. Oo, ah, mas mura yon, Di ba? Kasi wala ka nang papalitang belt. Wala na. Konti, buo na yung buo nga eh. Kunwari, sira yung motor, bilik kang buong motor, kabit mo. <laughs> Ganyan eh, na lang. Nga, kasi halimbawa, eh, syempre, hindi pa naman mawawala yung mga hybrid. Hindi pa mawawala yung Ay, hindi ibang pa, hindi mga hindi gasolina. Mayroon mga pa ang mauna mo. pang mawala tayong dalawa. Ano? Ah, mawawala tayo, <laughs> pero yung uh, mga meron pa yan. Nandun pa yun eh. Mm -hmm. E di syempre, kung sumasabay na si electric vehicle, Edy, ang mangyayari, si electric vehicle, kakaway-kaway lang, si Camry or si Toyota, si Mitsubishi, nagpapagawa sa talyer. Oo, oh, papagawa sa talyer. Oh, sa, sa isang banda, iyon ay mas mura ang maintenance ng electric vehicle. Mas makakatipid. Makakatipid ka. So, in the long run, nababawi mo yung ipinambili mo na mataas ng halagang mga 500,000. Oo. Oh, oh. Kasi kung ang uh, isang uh, kotse, ay nagkakahalaga ng uh, 1.2 million. Alimbawa, isang kotse na maayos, 1.2 million. Si BYD, yung kanyang entry level, 1.7 million. Kaya lamang siya ng 500,000. Pero in the long run, mas malaki yung ginagastos mo dito kay... Yung no, maintenance mo doon, pati gasolina, pati langis, pati change oil, kung ano, ano. no? Hmm. Mas makakatipid ka sa, sa electric. Oo. Ang tanong na lang doon, kapag ka ba na si Irak, Mura ba ang pyesa? Yun ang yun, hindi pa natin alam Yun ang hindi natin alam Kasi yung manufacturer pa Gagawa ng uh, pyesa. Price list o, Oo, Pero pyesa. ang sabi naman kasi Ng gobyerno Kapag kado gumamit ka ng Electric vehicle oh. uh, 30% or mas mataas na Discount ang ibinibigay nila Pagdating oh. sa mga kasi, pyesa oh, Iniinganyo kasi nila na Mag electric vehicle Ang mga tao Ang mga tao Para makatulong tayo oh. sa Kasi naghihirap na tayo sa gasolina Kalikasan. <laughs> E di, sa tingin mo talagang magandang electric vehicle? Oo, maganda. Marami nang tumatakbong electric vehicle. Dito sa Antipolo, marami na. Eh meron kasing nagsasabi, hindi, ginawa lang ng mga mayayamang kapitalista yan para kumita sila. Hindi naman, yun talagang pamalit na yan talaga sa mga old model nating sasakyan. Na nag, nagdudulot no. ng maruming usok. Oo, ano yan eh environment friendly na talaga yan kasi wala nang pagmamalaki yung mga manufacturer ng gasolina at lang yun. eh saka chip ito pa eh sabi kasi nila bakit daw hindi natin unahin yung uh, yan yung uh, mga nagpo ng kuryente o kaya no. yung mga industriya na gumagamit ng coal uh, power plant bakit no. daw hindi yan ang unahin na uh, paggamitin ng ano ng mga renewable energy hindi kasi mga high eh mas ano mas kailangan na, mas in demand 'tong mga sasakyan. Oh. Kasi sila isa lang isang kumpanya lang 'yun, malaki. Oo, oh, isa. Oh, sila sila lang doon, bala. O nga, eh. <laughs> saka ang good news ngayon, Chip, eh, yung may ari ng Meralco eh, oh. si MVP, hmm. Binili niya oh. na 'yung halos karamihan ng mga nagpo ng kuryente gamit oh. ang solar, uh, energy. solar energy. O binili na niya eh. Tapos, meron na pala siya mga BYD na mga service sa Meralco. Oo. Siya mismo, gumamit na ng electric vehicle. di ba? So, gusto niya talagang makatipid at inire-ready na rin talaga niya yung mga bagay na yan sa mga darating na panahon. Oo, naka-ready na. Oo. Mga generator natin, kahit wala ng diesel, wala ng gasoline, energy na. Ener ah, yung renewable energy pa rin. Oh, energy na gagamitin. Sip, alam mo ba ang Germany, pang-apat sila sa pinaka-industrialized na bansa. Ngayon, no. ngayon bumababa sila. Kasi no. nga, ipinagbabawal nung kanilang uh, Green Coalition, yung government nila, na gumamit ng mga coal power plant. Uh -huh. E, gira sa Russia, uh -huh. yung magdadala sa kanila ng gasolina at diesel, Wala na. kakaunti. Kaya naging uh, mahal ang enerhiya nila. Li limitado. O, limitado. Kaya ngayon, itong si, yung presidente ng US, in-encourage niya yung mga gumagawa ng sasakyan dyan, uh -huh. lumipat sa US, binigyan niya ng kanyang subsidies. Uh -huh. O ba eh, nagreklamo yung European Commission. Hindi eh, pwede yan. Sabi niya, dito kayo. So, tingnan mo, nagkakaproblema sila doon kasi alam nila na itong uh, paglipat natin sa electric vehicle, kailangan ng mundo to. Oo, oo. So, electric tayo. Magpa-practice tayo mabuti sa electric. Pag-aaralan natin yan. Lahat ng... <laughs> Hindi, may tanong pa ako sa iyo. Ito, last na tanong ko kay Chip. Ano Talagang ito, doon sa mga vlogs natin, Chip, sa electric vehicle, oo. sinabi talaga nila na, Baka mamaya makuryente kami diyan pag nabasa o nalubog sa tubig. Hindi, wala na yan. Meron ng safety device yun. Siyempre, hmm. hindi naman po pwedeng lumabas ng, quality, ng hindi quality yan. Kailangan quality, safety. Oh. Meron namang safety engineer. Na eh, ba bahala na silang gumawa ng eh, Sabi nila, hindi daw eh. Makukuryente daw eh. Ay, ha? Hindi, hindi po pwedeng lumabas yun. Hindi ma yon yun. kami okay, yeah, may delikadong bagay na ano. Oh. Hindi 'yun na nga po mga kapatid, 'yun na nga po 'yung sinasabi ni Chief. Siyempre, ang daming nag-aaral nito si Tesla. Yo, si Elon Musk. 'Yung marami nang pinag-aralan niya. Diba eh, si Elon Musk eh ano eh, 'yung space ang pinagaaralan uh, niya. Lahat eh. lahat 'yan may safety device, gagamit oh. ng safety device. Talagang ano 'yan, 'yung hindi ka talaga makukuryente. Oh, oh. Tapos 'yung mga Chinese, 'yung iba kasi uh -uh. akala Chip, 'yung mga vlogs natin uh, pro China tayo. Ah, uh -uh. hindi, hindi tayo hindi pro China. Naman. <laughs> 'Yung technology lang. Uh -uh. Kaya ngayon ang nangyari sabi nila, nako si Tesla pumunta ng China, mananakaw daw ng China yung kaalaman. Yung galing. o oh, kaalaman. Oh, ka no, eh, no. ano naman kaya ang nasa isip ng may-ari ng Tesla? Ano naman kaya yung, <laughs> di ba? Ah. Bakit naman siya pumunta ng China? No. May nabalitaan ako doon, yung kapitbahay mo gumagawa ng ibi, nasa loob lang ng bahay nila. No. Nakakapag-produce sila. Kaya nga. Eh, kaya tayo. Suportado sila ng gobyerno. <laughs> kasi talagang doon kasi, Uh, makinarya ang dami nila. Yung Oo. teknolohiya na sa utak nila. Oo. Di ba? Ang nagtutulong-tulong. Eh tayo. Wala, kanya-kanya yan eh. Kanya-kanya? May pera ka o hindi ikaw gumawa. <laughs> o ikaw nagsabi niya na? W wala kang pera? Wala, o ay, ay, na. ay nagsabi niya mga kapatid <laughs> <laughs> di ako nagsabi niya na pero... Ganyan naman talaga dito. pero... Uh, uh, kung, kung noon pa, nagtulong-tulong na, Meron na sana tayong manufacture ng kotse. Kaya nga. Wala eh. tayong walang made in Philippines. Galing kang Pamcor eh. No, 'Di ba? Galing ng Chrysler. Oh. Ang meron tayo assemble in Philippines. Assemble. Pero yung made wala. Pero ngayon conversion ang marami. Conversion naman. Ang marami sa atin. Mm. So yun mga kapatid, bago ko isara tong vlog, merong kanta na paborito si Chip. Mm. Ano naman yun? Oo, <laughs> kinakanta niya to. Sabi niya, wala ka bang napapansin? Sabi niya, 'Di ba? Sa uh, iyong... Parang si Asin niya. Si Asin, 'di ba? Sabi niya hindi na masama ang pag-unlad uh, kung uh, hindi nakakasira ng kalikasan. Yung uh, diba, mga kapatid, napakatagal na nung kanta na yan, bata pa ako kanta na yan. Oo. Uh, uh, ngayon, si, si Asin, si Asin 'yo. Yun ngayon, uh, 'yung pala 'yung mangyayari, nakakilabot. hindi uh, ba? Sabi niya, ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon naging itim. Uh -huh. Mga kapatid, mababawasan na yan kasi di na mag che soil. <laughs> hindi na. Hindi e na. Mababawasan na po yung mga ganyan dahil renewable Gag energy na. Gagamit pa rin kay kay sa mga mechanical pero oh. hindi na ganun karami. Oo, bawas hindi na. Hindi na Napakaraming mababawas. Kaya sabi niya, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. O, gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkakantaan. O kaya Okay, maraming salamat po.